Hi guys, today we're going to unbox and review the Supremo 4K Plus action camera. This is Danz Garage and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Guys, marami kasi akong magagandang review na nakikita tungkol sa action camera na ito. Super ganda daw ng performance and quality ng camera na ito. And also, is way cheaper than the top-selling action cameras that is available here in the Philippines. So I want to try it for myself and use it as a secondary camera for my video vlogging. So without further ado, let's unbox. So let's open this up. Nice, naka-bubble wrap siya. So kumuha rin ako ng SD card para sa kanya, that's 32 GB. And also microphone. So this is it. Okay naman yung box niya. So nandito lahat ng specifications. Hindi ko na sabihin lahat, i-indicate na lang natin. So, wala natin makikita. That's the main unit. Nakalagay na siya sa loob ng kanyang waterproof case. Tanggalin natin. Ano ba yan? So, pwedeng slide muna doon. And then, yan. Okay. So, yan siya. Wow. Lit niya, no? Pero premium talaga yung itsura niya. See? Nice. So ito yung power button niya. And this is the record button. That's the microphone, I think. So dito yung battery niya. Wala pa yung battery, nandito pa. So tingnan muna natin yung ibang parts. So balik muna natin siya dito. So ito yung mga pang support niya sa tripod. Meron dalawang klase. Let's put it here. So marami dito is yung mga pang mount. Merong pang para sa helmets and ito meron pa dito yung sa bike. So hindi pa natin siya nadidistinguish kung para saan talaga siya. Labas natin lahat. So ito alam ko isang bike mount. Yan, no? So ito yung pwede natin iipit sa bike. Yan, pwede natin iipit yan. Iipitan. Tapos yung mount, and then kakabit-kabit lang natin yan para makarating siya dun sa camera. Yan pa natin yung iba. So maraming klase dito, puro mga pang mount lang siya. Iba-ibang klase. I think I turn that up. So this one, alam ko yun, pinaka bracket nya. Ano ba yung orientation natin?
later pag-aralan muna natin. So ito yung battery. So meron pang isa dito ulit, mount, puro mount, ang dami niyang mount. So hindi na tayo mahihirapan kung saan natin siya ikakabit, sa helmet, sa bike, sa motor. We'll just have to find a way kung paano natin i-mount yun. Andito na yung mga pang mount. So ito yung kanyang USB pang charge. What's this? Velcros, mga pang straps. Meron din siyang double-sided tape at saka lace. Tie wires. Marami ako nito pero thanks. Meron din siya kasamang ganyan. And then this is the manual. So by this, mapag-aaralan na natin. Okay, ang ganda rin ng kanyang manual, malinaw. So dito makikita natin yung parts. Kahit nasa Chinese siya. So paano nga pala natin babasahin to kasi okay, there is. Yan, meron siyang English. So yan, maganda. Kasi ang hirap pagka Chinese. Kailangan English. Okay, yan. Tapos meron pang mga ibang languages. So dito lang tayo magko-concentrate sa English kung paano siya i-mount at i-operate. Okay, that's almost about it. So that's the camera. Tapos marami siyang mount. So 2, 4, 6, 7, maraming mounts. Tapos yung mga platform niya is 3, 4 mounts. Tapos maraming accessories. So ang daming combinations na pwede natin gawin para mabuo natin ito. Pero ang gawin na natin ngayon is let's power this up. Okay. Buksan natin. Sana meron tong laman na may charge siya kahit papano. So it's going to be like this way. I'm sure pwede na natin siyang i-power on. There you go. Wow! Alam niyo yung tunog niya parang sa Cybershot. Ganun yung opening nung pagka pinindot niyo yung power on ng Cybershot. Ganun yan. So dito halos hindi nyo pa rin makikita kasi medyo glary dahil we're shooting at night. Pero I'm going to record something on the Supremo 4K and then we're going to put that clip on this video para makakita natin talaga yung tunay na resolution. Okay, meron siyang sigurong nagkaroon siya ng shutdown timer para mag-save ng battery kung hindi ginagamit kaya namatay yun. So siguro pipindutin lang natin uli siya. Ayan, okay, diba? Kasi uli siya. So meron siyang indicator ng kung ilan yung nire-record time niya na. So marami tayo sa set dito siguro yung mga time and like that. Saka yung mga ibang setup na lalagay dito. So pag-aaralan ko muna lahat and then I'm going to show you the video na malinaw or malabo or anything that it's indicated right here. Okay? So yan, nakalagay no card. So full battery naman siya. Kanyang front. Lagay natin yung kanyang memory card. Put it down here first. Okay, saan natin, kuhanin natin itong memory card. So very delicate. Ayan, pakita nyo. Okay. Okay, we have it. So turn off muna natin to. Ganun na ganun talaga yung tunog sa so nandito yung sa Cybershot, ganun talaga yung tunog eh.
So let's put this inside. Just checking out the orientation. Sabagay hindi naman ito papasok kung mali yung orientation niya. So I think that's the way. And then click. Okay. So ito nga pala yung HDMI port niya, and then USB pagka mag-charge tayo. I don't know kung USB din ang gagamitin natin para mai-hook up to sa computer pagka tayo magsasalin na ng files. We're going to check it out later. Okay, now let's power it on. Okay, I think I double tapped it. Okay, there. So makikita na ba natin na meron siyang memory card? O yun, meron na siyang icon ng memory card. So I think pasok na yung memory card natin na 32 GB. There, wala na yung nakalagay na no card. So what I'm going to do is going to shoot something right here now. Tingnan natin kung magre-record siya. Okay, there's the record button. Ayan, nagre-record na siya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconds. Okay. So try naman natin kumuha ng video. So ito na siguro yung pinakamagandang resolution rate na pwede mong gamitin. Lalo na pagka tumatakbo ka. Kasi pagka tumatakbo ka, medyo naglalag pagka yung matataas na frame rate ang ginamit natin. So this is 720p at 120 frames per second. So guys, para sa akin, 2 thumbs up ang Supremo 4K Plus. May re-recommend ko siya na pinakasulit na action camera para sa atin. Mamimik niya kung ano man yung kailangan natin sa isang action camera. At marami siyang accessories. If you like this video, hit that like button. And if you learned something and you want to know more, mag-subscribe. Libre lang yan. And to be updated to our latest videos and updates, hit that bell button. So for now, dito na muna natin tatapusin ang ating video. This is Sir Dan from Danz Garage. And as always, ciao!